Habang naghuhukay si Liquilan ng talbos ng purslane, nadulas ang kanyang paa, at nahulog siya sa siwang ng bato. May isang pulang sorrow sa loob, na nasugatan ng sibat ng mga ngaso. May nakasalansan na mga pilak na inggit sa harap ng pulang sorrow. Nagpa siya si Liquilan. Hindi na niya ininda ang takot. Inilabas niya ang dala niyang pamahid, at gustong tulungan ng pulang sorrow na tanggalin ang sibat. Ngunit nagngalit at umungol ang pulang sorrow. Napakabangis nito. Agad na pinalambot ni Liquilan ang kanyang boses. Huwag kang magmadali, hindi ko kukunin ang mga pilak na inggit. Masakit yan sa iyo. Pagkasabi nito, tinunaw niya ang pamahid. Marahang ipinahid sa sugat. Sa sobrang sakit ay wala ng lakas ang pulang sorrow na pumalag. Binuhat ni Liquilan ang pulang sorrow, at tumakbo pabalik sa kanyang payak na kubo. Masyadong mabigat ang mga pilak na inggit, kaya itinago muna niya ang mga ito sa siwang ng bato. Pag-isa lamang siyang namumuhay sa bahay. Matagal nang wala ang kanyang asawa. Magdamag na nilinis ni Liquilan ang sugat ng pulang sorrow. Nagpahid ng gamot, at nagluto pa ng lugaw na bigas. Isinusubo niya ito isa-isa. Noong una ay ayaw magbukas ng bibig ng pulang sorrow. Kalaunan ay nakita nitong wala siyang masamang balak. Saka lamang ito sumipsip at uminom. Pagkalipas ng ilang araw ng pag-aalaga, naglangib ang sugat ng pulang sorrow. Nakapaglakad na ito ng paika-ika. Ngunit may kakaibang nangyari. Tuwing uuwi si Liquilan mula sa bukid, palaging may nakapatong sa kalan. Mainit-init na mga tinapay na bakwit. Punong-puno ang tapayan ng tubig. Maayos ding nakahati at nakaayos ang mga panggatong. Tumingin-tingin siya sa paligid. Walang ibang tao. Ang tanging nakita niya ay ang pulang sorrow. Nakadungaw sa may pintuan habang umiindayog ang buntot. Ang sino mang makakita ng kwentong ito, basta magsabi lamang ng nawa ay maging maayos ang lahat. Tiyak na magiging maayos ang mga susunod na araw. Sunod-sunod ang biyaya, kinabukasan ay mas lalo pang kakaiba. Ang mga maruruming damit na isinampay niya. Pagbalik niya sa tanghali ay nakatiklop ng maayos. Pati ang mga tagpi ay natahi ng pantay. Dama pa si Liquilan at tinapet ang ulo ng pulang sorrow. Ikaw ang may gawa nito ano? Umigtad ang pulang sorrow papasok ng bahay. Mabilis na kinuha ng mga paa nito ang karayom. Sa ilang galaw ay nakaburda na ng kalahating bulaklak ng melakoten. Nang kumalat ang balitang ito, nagliwanag sa inggit ang mga mata ni Wangsan sa kanlurang nayon. Habang nasa bukid si Liquilan, alihim siyang pumasok sa bakuran upang nakawin ang pulang sorrow. Kakaunat pa lamang ng kamay, may biglang tunog ng pagkagat. Kinagat ng pulang sorrow ang kanyang pulsuhan. Sumigaw si Wangsan sa sakit. May damaloy na bakas ng dugo sa likod ng kamay. Napilitan siyang tumakas ng kahabag-habag. Pagkaraan ng ilang araw, isang umaga, napansin ni Liquilan na may dagdag sa bintana. Isang bungkos ng ligaw na orchideas na may hamog. Ang bango ay tumatagos sa damdamin. At ang pulang sorrow ay nakaupo sa tabi ng mga bulaklak. May tilang ngiti sa mga mata nito. Pumitas siya ng isang bulaklak at isinukbit sa buhok. Umiikot ang pulang sorrow sa kanya ng 3 beses. Naglalabas ng malambing na ungol. Pagkalipas ng ilang panahon, biglang nagising si Liquilan sa gabi. Ang pulang sorrow ay biglang naging isang dalagang nakaputi na nakatayo sa tabi ng higaan. Malumanay ang boses ng dalaga. Ate, ako ay diwata ng mga sorrow sa bundok. Ang mga pilak na inggit ay perang panligtas sa buhay ng aking kapatid, na nasugatan ng sibat ng mga ngaso. Salamat sa iyo na iligtas ko at ang mga pilak na inggit. Itago mo at ipambili ng baboy bilang handa sa kasal. Kailangan ko nang umalis. Sa hinaharap kong may sumigaw sa unang burol ng 3 beses ng Baizu. Ako ay darating. Kinuskos ni Liquilan ang kanyang mga mata. Wala na ang dalaga. May dagdag na maliit na supot ng pilak na inggit sa tabi ng higaan. Wala na rin ang pulang sorrow. Ginamit ni Liquilan ang mga pilak na inggit upang bumili ng 2 baboy. At napangasawa ang isang tapat na tagapagtanim ng puno. Ang buhay ay naging masagana at payapa. Kalaunan ay dumating ang tagtuyot. Halos mamatay ang lahat ng pananim sa bukid. Sumigaw si Liquilan sa unang burol ng 3 beses ng Baizu. Sa hating gabi ng araw na iyon ay bumuhos ang malakas na ulan. Muling nabuhay ang lahat ng pananim. Naligtas ang lahat ng punla sa bukid. Sinasabi ng mga taga-nayon na ang pulang sorrow ay dumating upang magbayad ng utang na loob. Ang mabuting tao ay laging ginagantimpalaan.